Tay, ohayo, tay. Ohayo. So, ito. Si ante, ohayo. Ay. At na isa-isahin na ito ni Mone si. Nay, hi, nay. Sa tambalang din, nay. Nabuntag. Ha? Wala, mana. Puls na puls. Nani? Oh, uy. Kahit. Ang balaw na eh. Uy, sira yung sa'yo. Alright. Pero, turuan ko kayo guys kung paano magsukuro ka. Ito magsukuro. Magsukuro. Oh, di ba? Okay. Ulitin natin guys. Nalata tuloy. Ulitin. Nalata ng malaki. Ito. Minsan ang buhay may maliit. Kaya kamali. Kasi minsan, masarap yung second chance.